welcome back to my YouTube channel. So ngayon nakakaperwisyo talaga tong mga kulukoy na to kasi gutom na ako. Kakarating ko lang galing pasok, wala na namang sinasaing, puro na lang online games yung ginagawa. So ngayon gaganti tayo, ipaprank natin sila. Nasa labas lang sila, naglalaro na Mobile Legends. Ngayon tatakbo talaga to ngayon. Gamit natin to. At paano na yung mukha mo? Siguradong tatakbo yun. Oh, helmet ka. Dito na kami. Puntahan na namin yung Ayan, pupunta kami sa motor. Dito. Prank namin yung kaibigan namin. A few moments later. So, na-prank talaga natin sila. Sobrang tumakbo sila, natakot sa amin. Ayan po. Punta natin sila ngayon. Sobrang takot nila tumakbo.